Hi guys! Ang gagawin ko ngayon is mag-unboxing ako ng nabili ko sa Shopee na Wi-Fi, Xiaomi Wifi repeater. Kasi yung Wi-Fi namin sa bahay is pag nasa kwarto na, hindi na siya umaabot yung medyo mahina na yung signal ng Wi-Fi. So, itatry ko ito kung effective ba siya. Okay. Wait lang guys. Ito siya guys. Kasi yung modem namin ng Wi-Fi is nasa loob ng tindahan. So, pag close yung tindahan, pag hindi na siya masyadong makaabot sa kwarto yung signal. So, parang siya, magiging extension ng Wi-Fi. Ay, wait lang. Ito siya guys, ang cute-cute niya. Sasaksak lang siya. Ito. Cute siya masyado. And may manual siya. Try natin ito doon sa, dapat isi-set up siya is doon ka sa malapit sa modem. So, set up natin ito guys. First thing to do is punta ka sa Play Store, then search mo yung Mi Home, then i-select mo yung Xiaomi Home, and after that, install. And bago ko makalimutan, dapat yung Xiaomi repeater mo is nakasaksak siya malapit sa Wi-Fi modem. Dapat yung pipiliin mong country is China mainland. Hindi ko alam kung bakit ito ang i-select. Ito lang yung sabi sa yung sa tutorial na pinanood ko. Then, create ka ng account. Create account ka. I-enter mo yung Gmail account mo. Pwede rin namang cellphone number, pero mas prefer ko yung Gmail. And then yung password naman, make sure lang na hindi siya tulad ng password mo sa Google mo for security purposes. Dapat iba yung password mo.
Then, punta ka sa Gmail for verification. I-click mo yung activate account. Then, mag-sign in ka gamit yung niregister mo na Gmail account, then yung password mo. Then, pag nakapasok ka na sa homepage ng app, i-click mo yung sa upper right yung plus sign. Then, select mo yung Mi Wifi Range Extender Pro. Then, connect to another router. Select mo yung kung ano yung name ng Wi-Fi nyo sa bahay. Then, enter yung password ng Wi-Fi nyo. So, at this point, ilapit mo na yung cellphone mo sa device. Yung sa repeater. Antayin mo lang na mag-check siya lahat. Na-connect siya. Then, select ka ng kung saan sa part sa bahay mo ilalagay yung Wi-Fi repeater. Sa akin, sinelect ko yung bedroom. Then next, after mo siyang ma-set up, punta ka sa settings ng Wi-Fi. Then, iselect mo yung may plus sa dulo. Pwede mo rin naman ito siyang i-rename. Then, malalaman mo kung successful yung pag-set up mo if naging color blue na yung light ng device. Dito ko siya nilagay sa sala namin, guys, para pumabot siya sa labas at saka sa kwarto. Tingnan natin sa kwarto kung full pa ba yung signal. As you can see, full na yung signal ng Wi-Fi namin. Nandito na ako sa kwarto. Yan guys, natapos ko na rin siyang i-set up and satisfied naman ako sa result. Salamat Shopee! Bye guys! Thank you for watching! Please do like and subscribe my YouTube channel. Bye!